1, 2, 3. Ayan! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Celebrating 18th birthday is like opening the door to legality, adulthood, and discovery. Hello world and hello once again! Bicolandia! Maulan ang panahon pero patuloy pa rin kaming nandito. Kasama niyo pa rin ang JFS Petals and Services para sa isa na namang episode ng punong-puno ng ligaya at sorpresa. At muling nagbabalik ang inyong lingkod, me, myself, and I, host Neshil aka Ate Miss, your JFS Sweet Ambassadress. Please like my social media account, Facebook, Instagram, and YouTube channel, Host Neshil, and let's make your special day extra to the ordinary. At ngayon mga ka-JFS, ngayon, isa na namang maswerteng dalaga ang nagsiselebrate ng kanyang ika-18th birthday at naisurpresahin ng kanyang nanay na OFW mula sa Riyadh. Sino siya? Malalaman natin yan maya-maya lamang. At alam niyo ba, guess what? Siyempre, to the rescue ang aming buong JFS team para gawing espesyal ang araw na ito. Sino siya? Malalaman natin yan maya-maya lamang dahil sa puntong ito, silipin muna natin ang mga pack na pack at swak na packages na ihandog natin sa kanya. Siyempre, meron tayong makikita dito cute na stuffed toy na color pink. At syempre, ang pagkarami-rami at sweet na mga chocolates na bouquet. At syempre, ang napakalaking bubble balloons na may nakasulat na Happy 18th Birthday. At message coming from the mother ng ating surprise celebrant. Ang ating Happy Birthday banner. At syempre, ang ating team ngayon ay Blackpink. And of course, mamaya ay haharanahin siya ng ating surprise haranista. And last but not the least, ang ating birthday cake. At alam niyo ba, simpleng trivia lang tayo kung saan nagsimula ang birthday cake. Nagsimula ito sa Germany noong 1400s para bigyang saya ang mga batang nagdiriwang ng kanilang birthday. Pero ngayon, kahit saan ka magpunta, kahit anong celebration at sino may birthday, meron tayong makikitang birthday cake sa pagkainan. More of this trivia and more of these packages if you continue to support us by liking our social media account, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, we captivate. Kaya naman, ano pang inaantay natin? Tara na dito sa Caroyroyan, Pili, Camarines, JFS na yan. I'm back. Nandito na kami ngayon sa Caroyroyan, Pili. Kasama ko ang buong JFS team. Siyempre, to the rescue silang lahat. Mga magagaling at siyempre, kuhang-kuha ang taste ng mga taong gusto magpa-surprise. So, abangan nyo yan mamaya para sa aming surprise. Para sa aming birthday. Na ika-18th birthday. Okay, bye-bye. Nagpasok. Ayan. Hello po, maray na hapon po. Yes. Di ba ang harong ni John Pauline? Yes po. Nasaan po si Ma'am John Pauline? Hello po, maray na hapon po sa Indo. Si John Pauline po. Ayan, ay may handaan. Anong? Hi po, Miss John Pauline po. Ano po, ning online seller po ako, tapos may tig-order po si mama mo ning... May tig-order po si mama mo ning mga dress. Para da po yan. Ano pong ibangon yan? Debunya po. Ah, debunya. Ngayon po. Ayun po.
Ano po, mga nag-order po kayo kung mga bado, ano kaning sa ulod ko. Tapos nag-order po si mother mo, may iba po naman tulong bado. Kaso ano na lang po, si shipping fee na lang po kayo ko. May bayad po yung 1,000. Opo, may naambag da po. Pero may naarambag da po para sa ano. May piso. Uy, may napurot ako tumasin. Sige po. May maambag po yata ng 1,000 para sa shipping fee. Boyfriend yun ah. Ay, si boyfriend! Si boyfriend ang maambag. Ayun po, 1,000 lang po para sa shipping fee. Tahali pa po kaya akong albay. Lumis si Mama! Ay, Grabe man sa sahod si mama. Anterna na po! Oto ka nga. Ayun po. Baka may ano, something. Kung ano na muna po, kung ano mo na muna po si mga dress duman sa sasakyan. Tulo po ito. Pa-receive ko lang po duman. Yung pambayad. May piso ako digde. May piso po din. 999 na lang po ang ko. Ay, ito po. May nagluluwas na po ng 1K. Ayun po. Pwede man po magsubli. Magsubli ka na muna po para may mabayad na po sa shipping fee. Mapunta ka kay BBRK lang. For the meantime po, abang naghahanap ka pong masusublian ng 1K, pa-receive ko na muna po itong mga dress, Ma'am Pauline. Pa-receive ko muna po itong mga dress na yan. Namumutla na ako! Diyan na po. Ayan. Bali po, tulong dress po ang yaon dito, ma'am. Dito na po, ma'am. Pabakal mo na mo yan. Tulong dress po ang yaon dito. Hindi ka na po ma'am sa gilid. Kung mayo ka po ma'am ng pambayad, aldurin ko na lang po ng bago. Ayun na lang po na ibayad. Si George, kaya na po ma'am. Oy. Bukas na po. Ako po. Ala, garo may cue na ako digdi. Nainig ko rin sa video. Nainig ko na eh. Sige po. Ano ba? 1, 2, 3. Ayan! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Umuulan ng ligaya at saya dahil meron ka ditong Blackpink birthday banner. Ayan, tuwang-tuwa ang lahat. Hi, Ma'am Pauline. Hello, ang ganda-ganda mo naman, ma'am. Kumusta po? Kumusta, ma'am? Okay, Ma'am Pauline, dahil birthday mo po ngayon, hindi magpapahuli si mami mo from Riyadh para ihandog sa'yo ang mga regalong nandito. Siyempre, meron kang marireceive na ang pagkakit-kit naman ng staff toy na ito. Sa'yo po yan. At siyempre, ang chocolate bouquet na katulad mo ka-sweet. Ang chocolate bouquet. And syempre, meron din dito double balloon na may nakasulat na 14 at 18. At meron dito cake na color pink. Ayan. And meron dito message si mami mo na babasahin ko maya-maya lamang. Dahil hindi lang yan ang matatanggap mo, mamaya ay haranahin ka ng aming surprise haranista. Kaya naman, Ma'am Pauline, Ma'am Pauline, meron din tayong tarpaulin dito na may nakasulat na happy birthday, Jan Pauline. Ayan. Okay, ang ganda naman dyan ni Ma'am Pauline. Ano? Sa Ma'am Pauline, natatouch masyado si Ma'am. So, hayaan mo ako, Ma'am Pauline, na basahin. Ay, Ma'am.
Ganyan talaga kapag ka very happy, ano, mix of emotions. So, Ma'am Pauline, hayaan niyo po akong basahin ang message ni Mami mo. Umuulan, pero hindi halata dahil masaya tayong lahat para kay Ma'am Pauline dahil siya ay nagse-celebrate ng kanyang ika-18th birthday. Okay, pakinggan niyo po ang message ni Mami mo. Happy 18th birthday, Pauline. Wish ko na makatapos ka ng pag-aaral mo. Dito lang si Mama para sumuporta sa mga pangarap niyo ng kapatid mo. Alam ko, makakaya mo yan. At lagi ka lang magdasal. Magpakabait ka lagi sa mga lola, lolo at tita mo. Di man ako nakauwi ngayon, para sa iyo itong mga ginagawa mo. Pagtitiis mo palayo sa inyong magkapatid. I miss you and I love you both. Love, Mama. May gusto ka po bang sabihin, Ma'am Pauline? Thank you, Ma'am. Wala akong masabi. Alo, mati ka naman doon. May gusto ka po bang sabihin? Thank you kay Thank you kay Mama. Naiiyak. Thank you kay Mama. Tapos sa thank you sa suportahan niya ako sa masiyan ng ginigibo ko. Ano ba yan? Tsaka thank you sa mga kaklase ko din yung best friend ko man ng mga plastic, arot-aray. Thank you sa sa tita ko. Effort na effort pa yan. Tapos kay Lola. Tapos syempre special mention si boyfriend ko dyan. Nasaan siya? Ayan. Basta thank you po kay Mama. Yun na. Mami, since 18 na po siya, baka pwede na siyang mag-boyfriend pero nakakalaman. Ayan, so nabanggit mo kanina, kasama mo dito si tita mo, lolo at lola. Pwede ba natin silang tawagin? Nandito ba sila? Tita, nandyan ba si tita? Ay, tita, samahan niyo po kami dito, tita. At si lola. Si lola, naku, umiiyak si lola. Lola, very na-touch si lola. Nandyan ba si lola? Ayan, gusto po tayo dito. Lola, ngayon po nagsiselebrate ng birthday ang inyong apo. Meron ka pa bang gusto kasabi? Ay, friend mo. Lola, ano po ang gusto niyong sabihin kay John Pili na nagsiselebrate ngayon ang ika-18th birthday? Sana makatapos yung pag-aaral sa Bicol. Matulungan niya ang mama niya. Ganyan talaga, ano? Natatouch kasi si Lola. How about you, tita? Tita, meron ka po bang gusto sabihin kay Pauline? Ang masasabi ko is happy birthday and sana nagustuhan mo ang regalo ni mama mo. And sana ma-appreciate mo gabos na effort ni mama mo daw harayo siya. And sana makatapos ka ng pagklase na mayo man maging aberya kung ano man. And live life to the fullest. Maraming salamat po, Lola and Tita. Matanong ko lang po, ilang taon na po ba si Ma'am sa abroad, sa Riyadh? Matagal na po ba siya doon? Pa 3 years. Magti 3 years na po. So sa inyo na po lumaki si Miss Jan po. Meron po po ba siyang kapatid? Nasaan po? Tawagin natin ang kapatid niya para makita ni Mama. Lapit ka dito, baby boy. Ayan. Oo, samahan mo kami dito. Liko dito. Ayan. Huwag ka nang mahiya. Kami lang to. Huwag ka nang mahiya. Kami lang ito. Samahan mo si ate at si Lola. Ayan. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan? James. James.
Ilang taon ka na? 15. Ikaw ba yung bunsong anak ni ma'am? Ayan. Ngayon nagbe-birthday si ate mo. 18th birthday. Ganap na siyang dalaga. Ano? Nasa legality age na siya. Pwede lang uminom. Pwede ba? Good girl. Good girl. Bawal. Meron ka bang gustong sabihin kay ate mo? Wala. Bakit wala? Naiyak ka ba? Meron ka bang gustong mag-wish para kay ate? Happy birthday ate daw. Oo, narinig ko. Ako lang yata nakarinig. Happy birthday ate. Kay mama mo, may gusto ka bang sabihin? Nahihiya kasi siya. Nahihiya kasi siya. Ano, syempre, di ba? Maraming tao sa paligid, nahihiya siya. Pero alam ko, deep inside, meron siyang gusto sabihin kay ate at kay mami niya. So, maraming salamat po sa inyo. Ano, ikaw, Miss Pauline, meron ka bang gusto pang tawagin? Na pwede pang magbigay ng message sa'yo? Ay, Sino pa ang pwede? Ayan! Huwag na tayo magpatuloy-tuloy. Tawagin natin ang living ho sa buhay. Akardo na Lisa. Kumusta mo? Sir Cardo Dalisa. Mali, hindi pala ito si Cardo Dalisa. Kumusta? Ano pangalan mo? Si Ricardo talaga ang pangalan niya. Akala ko naman sa inyo, nagjo-joke lang kayo. Pero nung gano'n, Mr. Ricardo, aka Cards. aka Cards. Ano, okay naman. Kumusta kayo ni John Pauline? Meron ka bang message sa kanya? Happy birthday. Sana mga risang sila. Maraming salamat, Mr. Ricardo. Pero mga ka-JFS, sabi niya kasi sana makatapos tayo ng pag-aaral at balang araw magikang doktor. So meron silang iisang hangarin na makapagtapos at sana lahat ng mga kabataan ay gano'n. So sana we wish you all the best, Miss John Pauline. Maraming salamat, Mr. Ricardo. Miss John Pauline, hindi pa tayo nagtatapos dyan. Umpisa pa lang ito ng ating sorpresa. Dahil sa pagbabalik namin, haharanahin ka ng aming surprise haranista. Huwag kayong bibitaw. Magbabalik kami sa ilang segundo lamang. Yay! At kayo mga ka-JFS, nasa loob na tayo ng bahay ni Miss John Pauline. Esplana para haranahin siya ng ating surprise haranista. Sana pang inaantay natin, pakinggan natin ang aming surprise harana from JFS Petals and Services. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father kept me high, and danced with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs she would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. When I and my mother would disagree, yeah, to get
Kumusta man ang dibo mo niyan? Alis lang po. Di kay babayli ni ano ni Jowa. Ay, si Yun, Jowa. babay ni Daya. Ayan, so ini ba, ipapakita ko ang sarap ng song. Ayan. In my daughter's eyes, I am a hero. I am strong and wise, and I know no fear. But the truth is plain to see. She was there to rescue me. I see who I wanna be in my daughter's eyes. In my daughter's eyes, everyone is equal. Darkness turns to light, and the world is at peace. This miracle God gave to me gives me strength when I am weak. I found reason to believe in my daughter's eyes. And when she wraps her hand around my finger, how it puts a smile in my heart. And when everything becomes a little clearer, I realize what life is all about. It's giving more when your heart is sad now. It's giving more when you feel like giving up. I've seen the light in my daughter's eyes. And when she wraps her hand around my finger, how it puts a smile in my heart. Everything becomes a little clearer. I realize what life is all about. It's hanging on when your heart is sad enough. It's giving more when you feel like you've given up. I've seen the light in my daughter's eyes. And palakpakan natin ang ating celebrate niya, Tapar! And at this point, meron na tayo dito, Miss Pauline, na birthday cake. Siyempre, kung meron tayong birthday cake, ay bago nga pala ang lahat, nag-enjoy ka ba sa ating serenade? Yes na yes. Thank you so much sa ating surprise analista. At sabi na, kagaya ng sinabi ko, Miss Pauline, meron tayo ditong napakagandang cake. Thank you so much sa iyong mami. So, syempre, bago mo i-blow ang cake, meron tayong birthday wish. Ayan. So, mag-wish ka muna and then blow your cake. Tara! Happy birthday, song! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. We wish you happy birthday, Ma'am Pauline! Ma'am Pauline, nakita kong BTS fan ka. Tama ba? Woo! BTS fan siya. Ma'am Pauline! Ano, sino yung bias mo sa BTS fan? Oh my God, nag-iisip siya kasi. Sila ano na lang mo. Oh my God, si Teo pala. Ay, si Teo! Ay, idol sa Teo. Ano ba yun? So ngayon, dahil idol na idol mo ang BTS fan, alam mo ba, nasa loob ng cake na ito ay may surpresa? Oo, kung pwede ng album ng BTS, ano? So meron pa rin tayong surpresa. Sabi ko nga, punong-puno ng surpresa ang hapong ito. At magpapatuloy natin ang surpresa sa pamamagitan ng paghugot mo dito sa aking 18th birthday!
At sabay-sabay tayo magbilang ng 1. Sagutin mo lang ito. 2, 3, go! Ikaw lang ang kailangan nito. Kaya sabihin ko sa Ayun! Ayun na nahulog na! Ang maraming pera! So yan ay, all in all, meron kang birthday cake na meron surpresang 1,800 mula sa iyong mahal na nanay mula sa Riyadh. Ayun si Mami. Hello, Mami! Hello po! Ayun, tuwang-tuwang kanyang Mami. Ayun. So, at this point, Miss Pauline, tuwang-tuwa si Miss Pauline. Very happy siya ngayon, pero very emotional din at the same time. So, Ma'am Pauline, ayan si Mami mo, nanonood sa'yo. At kasama ang buong sambayan ng Mikulandia. Meron ka bang gustong i-message? Sabihin kay Mami mo na very emotional. Very emotional si Mami. Meron ka bang message kay Mami? Ma, nag-ibig ko naman. Mama, thank you! Ma! Thank you! I love you! Mama, yun. Nag-loading na. Ayun. Ayun. Punong-puno talaga tayo ng saya kahit malayo si Mami. Nasa Riyadh po siya mga ka-JFS. Pero mula dito sa Caroyroyan, Pili, isa na namang espesyal na dalaga na nagsiselebrate ng kanyang ika-18th birthday ang ating binulaga at sinurpresa. So more of this sa susunod pa natin mga surpresa dito pa rin sa JFS Petals